Ayan yung aming pusa, si Don Don. Naglilinis siya ng kanyang katawan. Ayan o. Di ba ang cute niya? Tingnan mo. Don Don. Ayan, ayan. Linis siya ng linis. Linis ng linis. Oo. Oo. Ayan yun. Ayan siya o. Oo. Oo, yun. Tinitingnan niya yung pinto bukas. Gustong lumabas niyan eh. Pero hindi siya makalabas-labas dahil pinabantayan siya. Yan. Fury siya pag bumubukas ang pinto. Ayan. Oo. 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 Ano? Hello, Don Don. Hi. How are you? Oh, yun. Yun siya. Matutulog na siya. Oras ng pagtulog ngayong tanghali. Bye-bye. Meow. Meow. Maliit tenga. Maliit ang tenga. Maliit ang tenga. Mahaba ang buntot. Meow. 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 Ano pala ba yan? May Destin. Destin to be with you. Basta ganun. May ano kasi yan eh. May istorya ng yung karma, ni karma. Ay, sarap yung pagkain. Pinanood ko yung doktor. Pangit naman kumuha, laki-laki. Don! Dondon. Nakaharap, nakatalikod. Talikod nga eh. Ganito oh. Ay, naaarap ko. Ito dito, Don. Ang mahal kong Don. Ay, mahal ni Lola. Ang mahal kong Don. Meow. Ah, Don. Meow. Nakagal... Oh, yeah. Don. Ang tagal mo naman kumuha eh. Naiinis na Hindi, ako. video to eh. Oh. Ay, Hello, meow. Ay, umalis. Oh, meow. ay. O, diyan ka. Ayun siya. Nagpapaano. Ano? Oh, himas at Nagpapahimas. yan. Yan, himas dito. Opo. Dito, may tapat tatay dito. Himas ka na. Sabi ko. Taas pa, ganyan. Oh. Papahimas. Oh. Papahimas ka. Tama na. Tama na. Tama na. Look ko si Don Don.